Yo, what's up mga ka-exotic? So, yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Andito yung yung channel natin, Exotic Weber. Yun, maraming salamat, Tatay Mendo. Maraming salamat po. Ayan, mga gamba, si Kenneth. Sinadya tayo rito sa bahay. Yan. Shoutout mo, Kenneth, mga tropa mo. Shoutout sa Stropa. Yan. Nakita mo yung kumuha sa isang kaha. Ayan. Alright. Thank you, Kenneth. Thank you. Thank you din. Yun, mga kamba, welcome back to my channel. Yan. Medyo mahina kita natin ngayon sa gagamba. At naglalaho yung mga kausap natin sa gagamba, mga gamba. Minsan meron, minsan wala, lalo sa samon. Biglang naglaho, napunta sa ibang buyer. Ganyan nakalakaran ngayon, mga gamba, pagdating sa social media. Sulutan ng sulutan, pataasan ng presyo. Kaya ang nangyayari, imbis na mababa yung binta ko sa salmon, eto, nag-umpisa ako, mababa ang binta. Hindi totoo yan. Na niya, 150 daw, 150. Samantala ako, ang retail ko niyan, 100 lang. Yan. Ay, nasunod kasi yung aking bata doon sa probinsya, tinaasan. Ayun. Kaya ang mangyayari, imbes makabili ka ng mas mura, mataas na. Kaya ako, hanggang 100 lang sana yung retail ko eh. Pag wholesale ako, 80 lang. Minimum 20 piraso. Yan, unboxing natin yung salmon na yan yung isang araw na dumating. So yan sold out na yan, mga kagamba. So tignan nyo na lang pag transfer ko nung transfer ko yan sinaising ko. So, bago yan, shoutout muna tayo kay Amazing Spider PH, kay Raymond Hemson ng Pasig, kay Jason ng RP Cross sa Taguig, Kasakmal TV, shoutout sa'yo. Jerome Bitison, shoutout sa'yo. Delby TV, shoutout sa'yo. Renz Justin Pasqua, shoutout sa'yo. Yan, susunod na araw, mga gamba, unboxing naman natin Tagalog. Dumating na ngayon, ay medyo malikot sila, bukas ko na bibidyohan. Yun, pagka ganito pa rin ang kalakaran, mga gamba, dito sa gagamba na ito, medyo lalaylo tayo rito. At hindi ito makakabuhay ng pamilya, mga gamba. Hindi kagaya noon, may pasok, kahit maraming naka-online, ay makakabenta pa rin tayo maayos. Ngayon, hindi totoo yan. pataasan, mga gambay, binibiding ng mga nasa probinsya ng mga hinti. Umbot sa langaw. Pagka nagtaas ng 20 centavos yung kalaban mo, wala na. Hindi totoo yan. Ganon, mga gamba. Ganon na nangyayari ngayon. Kaya hindi mo ma-stable yung presyo ng Tagalog. Gawa nung mayroon ka ng gagamba sa probinsya na mga 1.5 na huli na laba, biglang nawala. Hindi totoo hindi yan. na makontak yung tao. So kailangan bantayan mo talaga, pupunta ang probinsya. Kaya yung partner ko nasa probinsya lagi, kaya lang surrender na rin siya. Napakahirap talaga. Umbot sa langaw. Pagkagabi, ang daming mga kulisap. Yun, mga kagamba. So panoorin natin tong unboxing na to ng pagtatransfer nung salmon na to.
Sipon na tayo. Nagamba.
So yun, napanood nyo mga kamba. So yan ay sold out na yan. So wala tayong salmon ngayon. Pinakita ko lang sa inyo tsura ng salmon. Malilit masyado yung salmon ngayon. Hindi totoo yan. At nagtaas sila ng nagtaas. Malilit na salmon nila nagtataas pa. Ambot sa langaw. Hindi na reasonable yung mga presyo. So yun mga kamba, ganito na lang. Maraming salamat. Ayun good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa season 5 ng Spider Tournament. At si Kamendo kasama ko ngayon At huwag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo. Tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana natin. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!